Hey everyone! Welcome back to the channel. Sa Python tutorial ngayon, tatalakayin natin ang ilang pangunahing konsepto na magpapatalas ng iyong kaalaman sa programming, particular sa Python. Explore natin ang function, exception handling, at mga data structure ng Python tulad ng lists, tuples, dictionaries, at sets. Kaya kung handa ka na, tara na! Magsimula tayo sa mga function. Ang isang function ay tulad ng isang set ng instructions na magagamit natin muli kapag kailangan natin ng mga ito. Nakakatulong ito sa ating ayusin ang ating code, iwasan ng paulit-ulit at ginagawang mas madaling i-maintain. Ngayon, ihambing natin ang isang function sa isang variable. Maaari mong isipin ang isang variable bilang isang kahon kung saan ka nag-iimbak ng isang value tulad ng number o isang string. Ang isang function sa kabilang banda ay tulad ng isang espesyal na kahon na naglalaman ng isang listahan ng mga instructions o action na maaring isagawa sa tuwing tinatawag natin ito. Kaya habang ang isang variable ay may value, ang isang function ay mayroong isang hanay ng mga gawain na maaring magsagawa ng mga action sa data. Dito, nag-define tayo ng isang simpleng function na tinawag na greet. Ngunit wala itong ginagawa hanggat hindi natin ito tinatawag. Tingnan natin kung anong mangyayari kapag tinawag natin ito. Kapag tinawag natin ang greet function, nagpiprint ito ng hello world sa screen. Napakadali, di ba? Ngayon, dagdagan natin ang nagawa nito sa pamamagitan ng pagdagdag ng parameter sa function. Kung ang isang variable ay parang isang kahon na may iisang value, ang mga parameter ay katulad ng mga sangkap sa isang recipe na nagko-customize sa kinalabasan ng isang function. Isipin ang isang function bilang isang recipe at ang mga parameter ay ang particular na sangkap na idaragdag mo upang gawing kakaibang lasa ng isang ulam. Sa pamamagitan ng pagpapalit ng mga sangkap, maaari mong i-customize kung paano gagana ang isang function sa pamamagitan ng pagbabago ng mga parameter nito. Sa function na ito, nagpapasa tayo ng pangalan bilang parameter. Tawagin natin ito ng name at tingnan ang result. Tulad ng nakikita mo, ang pagtawag sa greet Alice ay nagbibigay sa atin ng personalized na pagbati. Susunod, pag-usapan natin ang tungkol sa mga function na nagbabalik ng mga value. Kung ang variable ay parang kahon na may hawak na value at ang function ay parang set ng mga instructions, ang mga function na nagbabalik ng mga value ay tulad ng isang makina na hindi lamang gumaganap ng isang gawain, ngunit nagbibigay din sa iyo ng isang bago at kapaki-pakinabang kapag tapos na ito. Sa halip na mag-print lamang ng isang bagay sa screen, ang function na nagbabalik ng data tulad ng isang tindahan na nag-aabot sa iyo ng isang produkto pagkatapos mong bumili at magbayad. Function na ito ay tumatanggap ng dalawang number at ibinabalik ang kanilang sum. Tingnan natin kung paano natin magagamit ang binalik na value. Tulad na nakikita mo, ang add 5, 3 ay nagbabalik ng 8 at magagamit natin ito kahit saan sa ating program. Paano kung nakalimutan mong magbigay ng sangkap para sa iyong recipe? Huwag mag-alala, maaari kang magtakda ng mga default na value para sa mga parameter. Isipin na nagluluto ka ng adobo at ang recipe ay may kasamang default na sangkap. Sabihin nating manok. Kung wala kang baboy, gagana pa rin ang recipe sa pamamagitan ng paggamit ng manok. Katulad na paraan, kung hindi ka magbibigay ng value para sa isang parameter sa isang function, automatiko itong gagamit ng default na value upang masiguro na gumagana pa rin ang function nang walang anumang issue. Kung hindi tayo magbibigay ng pangalan, ito ay magiging default sa guest. Tingnan natin paano ito gagana. Tulad ng nakikita natin, kung hindi tayo magbibigay ng pangalan, ito ay magiging default sa guest. Ngunit maaari natin i-customize ito anumang oras. Ngayon naman, pag-usapan natin ang tungkol sa error handling. Isipin na nagmamaneho ka ng kotse at may nasagasaan kang kakaibang bagay.
Halip na madisgrasya, mayroon itong safety feature tulad ng mga airbag o preno na nakakatulong maiwasan ng isang sakuna. Sa parehong paraan, ang mga exceptions sa Python ay nakakatulong na maiwasan ng pag-crash ng ating mga program. Kapag may nangyaring hindi inaasahan, tulad ng safety net na nakakuha ito ng mga error bago pa ito maging sanhi ng pagkasira ng program. At hinahayaan tayong pangasiwaan ng mga ito na maayos. Dito, sinusubukan nating mag-divide sa zero na karaniwang magka-crash sa program. Ngunit kasama ang exception block, nasalo ng Python ng error at nagpiprint ng mensahe sa halip na mag-close. Maaari mo ring erase ang sarili mong mga exception. Halimbawa, tingnan natin kung may sapat mong gulang para magmaneho. Halipawang ito, kung ang edad ay wala pang 18, nire-raise natin ang isang value error na may custom na mensahe. At kung mangyari ito ay masasalo at ipiprint. Magpatuloy tayo sa mga list. Ang list ay isang ordered collection ng mga item na nangangahulugang pinapanatili ang pagkakasunod-sunod ng mga element kung paano mo idinagdag ang mga ito. Ito rin ay nababago. Ibig sabihin, maaari mong baguhin ang listahan pagkatapos na gawin ito at pinapayagan nito ang mga duplicate maliban kung mano-mano mong susuriin ang mga ito. Sa halimbawang ito, gumawa tayo ng list na tinatawag na fruits. Maaari mong baguhin ang listahan kung kailangan. Upang ma-access ang isang item sa list, ginagamit natin ang index nito. Dito, binibigyan tayo ng fruits 1 ng saging. Maaari mong baguhin ang mga items sa list. Halimbawa, binago natin ang cherry sa orange. Susunod, pag-usapan natin ang tungkol sa mga tuple. Ang mga tuple ay parang list, ngunit hindi nababago ang mga ito. Kapag gumawa ka ng tuple, hindi mo na ito mababago. Dito, gumawa tayo ng tuple na tinatawag na coordinate. Ang tuple ay nakapaloob sa mga parentheses, hindi katulad ng list na gumagamit ng mga square bracket. Maaari mong i-access ang item sa isang tuple tulad ng isang list. Dito, binibigyan tayo ng coordinate 0 ng value na 10. Magpatuloy tayo sa dictionaries. Ang dictionary ay isang unordered collection ng mga key value pairs. Ibig sabihin, ang mga item ay hindi nakaimbak sa anumang particular na pagkakasunod-sunod. Wala dapat magkatulad sa bawat key. At kung paano ang pagkakasunod-sunod kung saan lilitaw ang mga pares ng key value ay hindi ginagarantiyahan. Sa halimbawang ito, mayroon tayong dictionary na tinatawag na person na may dalawang pares ng key value. Name ang key at John ang value. Maaari mong ma-access ang value sa pamamagitan ng kanilang mga key. Dito, binibigyan tayo ng person name ng John. Sa panghuli, pag-usapan natin ang tungkol sa mga sets. Ang set ay isang unordered collection ng mga unique na item. Hindi pinapayagan ng mga set ang mga duplicate. Gumawa tayo ng isang set na tinatawag na fruits set. Dahil ang mga set ay hindi nakaayos, ang mga item ay maaring lumitaw sa ibang pagkakasunod-sunod sa bawat oras.
Maaari kang magdagdag ng mga items sa isang set gamit ang add method. Dito, idinadagdag natin ang orange sa set. Maaari ka ring mag-alis ng mga items sa isang set. Dito, inalis natin ang saging. Pagsamahin natin ang lahat ng natutunan natin ngayon. Pagsasama-samahin natin ang mga lists, tuple, dictionary at set sa isang maliit na halimbawa. Tingnan natin ang halimbawang ito kung saan meron tayong isang dictionary, isang list, at isang set. Meron tayong dictionary na tinatawag na person info na may kasamang list ng mga hobbies at tuples para sa mga coordinate. Meron din tayong isang set na tinawag na fruit set upang panatilihing maayos sa mga bagay. Gumawa tayo ng tatlong function. Isa para sa pagdaragdag ng mga items sa isang list. Pangalawa, para sa pagdaragdag ng mga items sa isang set. At panghuli, para pang-print ng object. Gamit ang mga function na ito, dinaragdag natin ang traveling sa listahan ng mga hobbies at orange sa fruit set. Sa panghuli, tinawag natin ang print object upang makita ang mga na-update na data. At yan nagtatapos ang ating tutorial ngayon. Natutunan natin ang tungkol sa mga function, exception handling, at kung paano gumamit ng mga list, tuple, dictionary, at set sa Python. Sana nakatulong ito sa iyo. Kung nasiyahan ka sa video, huwag kalimutang pindutin ang like button at mag-subscribe para sa higit pang mga tutorial sa Python. Sa susunod na video, mag-explore tayo ng mga advanced na mga paksa. Salamat sa panonood at maligayang pag-coding.